Like kita diri sa Mandurriao area, no, kundi may isa ka sunog na nagluntad. Ongoing sa buong ang firefighting sa aton mga BFP. Kuryente sa kuryente. Nagagalo, gramual man mga tao, di kayo may spark ano? So susubukan gawin kapon ang firefighting na pag kalong sang katapos ang BFP natin sa sunog na nagluntad diri sa may Mandurriao na. Ano na yung test sa barangay test? Bulilaw ba na? Bulilaw na. So barangay Bulilaw, Mandurriao, minasuntad din na sunog. Pero ano siya sila tinatulugan? Oo, tulugan sa steakhouse. Steakhouse. Then or dyan ako sa tiyak na blako. Sir, pagtabo sang sunog ka ina din ikaw. Ako ko sa balay, sa tabo ko sa Mr. Great Vision. Ara ko dira, hindi mo na kabaho, may naamay ni lupok. Dito ka ba, may nagtigang. Pagkita ko, tapos ako sa kundiri di balay namin. So na balikan. Ito sa kotse ni sa mga building ni ara da balay namin. Ano ning nasunog, sir? Staff house nila. Sa pouch sa Sa Great Vision. Para pa lang diri. Ilaban nila yung bay. No, ano wala na tao kay na? Wala ko malo kung ano nagkala na ako. Pero naging anong namo, takon, naging buwal naman na itong ngaso. So naggagan ako diri, ako tumatag ako studying. Kaya basta magluksob lang kalayo. Basta magluksob kalayo, igo-ito nito yan. Ngalan na ganito, sir? Eddie Hordan. Eddie Hordan. Sige, sir, thank you, sir. Pulilaw niya, pulilaw. Oo, the same
Pero ang mga manifestahan nila, ano yung mga ginagawa nila? Okay, ano ba pangalan? Mabakulan. Mabakulan ko. Actually, ang balikan, ang nag-research on church, yan, kaya naman naman yan. Mabakulan. Pero ang nag-research sila, ang nasunog, sa pinutigan pagdating sa mga katapos ng airfare production, maging sa mga responders ng dali na area. Pero wala rin sa pagdating may nakita na gano'n. So live kita diri sa kung sa may Bulilaman Darlaw. So ongoing sa Sagyapon ang firefighting or ang pagpalong sa kalayo nga naglungtad nga sunog diri sa may Bulilaman Darlaw no. Bantayan na lang, di ba nga dito dito sa Iloilo Metropolitan Times nga page.